Dito kami sa ano, Nike, Charity Nike. Para makatulong yun kahit nagkakaiba tayo na lugar, isa pa rin ang ating kahit na buhay. Makatulong tayo sa nangangailangan at lalong sa higit na nangangailangan. Mabuhay po lang ng rider. May nag-event po kami sa yung sa Jun. Meron po kami charity. La Parsong chapter si Lumar. Salamat. Ayun, palasakan natin si MP Mike. Meron silang June 13 sa Laguna. Tama ba ako, sir? Ayun, okay. Si Sir Simeon. Ayun. Okay. Next. Sino? Hatlok ako sa mic. Di ka man pakantahon. Okay, next. Wala na. Okay, bigayan tayo ng certification. Sige, move forward tayo. Si Ma'am Kylie. Madam. Sige po. Pa-receive na lang po ng certification niya. Then, nasan yung lagayan ng box ni tatay? Okay, okay. Sa mga